guys! Welcome back again sa my YouTube channel, Liz Tech. Ayan, so for today's video is may another review na naman tayo, another comparison. So, as you remember, kaka-upload ko lang ng GOME U7 and I'm so glad na maraming nagkagusto ng smartphone na yon and marami din nagsabi at nag-request na i-compare siya kay Leagoo M13 kasi nga, medyo malapit lang yung price nila at the same time ng specs nila. So guys, we are going to compare Leagoo M13 versus GOME U7. And as you can see sa box pa lang guys, magkaiba na talaga sila, no? Kasi si GOME U7 square type, ito naman is the normal type of box. Ayun, so huwag nating patagalin pa guys. Without talking too much, let's start. Techies, i-compare natin sa video na to ang performance ni Leagoo M13 and GOME U7. And as you can see guys, pareho silang may fingerprint scanner, although magkaiba lang yung design. Ito pang square type, ito naman circular. And then, sa camera din, magkaiba din sila, of course. Kasi si M13 is meron siyang dual cameras, while si GOME U7 is isang rear camera lang. Kung pag-uusapan natin sa design, guys, actually, both are nice and simple. Pag nagkaiba lang ni M13 sa kanya sa design is kay dual effect yung kulay niya, while kay GOME is very plain and simple lang siya. And then, both are made out of plastic. Mas mahaba-haba ng konti ni GOME U7, no? GOME U7, guys, meron siyang 5.99 screen display. While sa Leagoo M13, guys, is meron siyang 6.1 inches screen display. Sa screen resolution, guys, makikita nyo magkaiba din yung screen resolution ni M13 at ni GOME U7. Sa Leagoo M13 is meron siyang 600x1280p, while si GOME U7 is meron siyang 2160x1080p. So, makikita mo talagang mas maganda yung resolution ni GOME U7 kesa kay M13. Makita nyo sa specs sila guys, sa Leagoo M13 is Android 9 na siya, while si GOME U7 is Android 7.1. So, nougat OS pa rin si GOME U7. So, mas angat dito sa Android version si Leagoo M13. Na pagdating naman sa kanilang chipset, actually both are MediaTek, but then the advantage of GOME U7 is octa-core na siya guys, while si Leagoo M13 is quad-core pa lang siya. Now, pagdating naman sa RAM and ROM, lamang dito si GOME U7. As you can see there, meron siyang 4GB RAM and 64GB internal storage. So, mas malaki-laki na yung storage niya compare kay Leagoo M13 na meron siyang 4GB RAM and 32GB internal. Ano, pagdating naman sa kanilang batteries, din sila nagkatalo guys, cause si GOME U7 is meron siyang 3050 mAh battery and USB Type-C na din. While si Leagoo M13 is meron siyang 3000 mAh battery capacity and removable din yung battery niya guys. So hindi siya katulad ng mga lumalabas sa smartphone na yun na built-in na yung battery. Which is actually may good thing naman doon. Kasi kapag nasira yung battery, pwede mo mapalitan kaysa doon sa mga built-in batteries talaga. Ayun, so marami na nun. Makikita nyo na sa specification pa lang nila, no, kung sino na yung mas lamang and kung sino yung mas nalalamangan. So since we're done talking their batteries, now let's test its battery performance. So para klaro sa atin kung sa kanila yung mas maganda yung battery performance, we tried to drain their batteries and as you can see there, from 99% si Leagoo M13 is naging 83% and si GOME U7 naman is naging 81%. And sa kanilang heating guys, nung hindi pa sila ginamit, both are actually the same temperature, 30 degrees. At nung ginamit na sila, si Leagoo M13 is naging 36 degrees, while si GOME U7, makikita nyo naging 35 degrees. So, mas mainit si Leagoo M13, no? Ayan. So, now, nakita nyo na sa battery, guys, mas mabilis ng konti yung consumption ng battery ni GOME U7 kaysa kay Leagoo M13. Sa heating naman, mas mabilis uminit si Leagoo kaysa kay GOME. Now that we're done testing their batteries and heating, now let's go directly sa kanilang speed. So, speed, guys, we tried to open in a few different apps like Zombie, Tsunami, Shark, and Mobile Legend. And as you can see there, the first app, okay, nangunguna si Gumi. So, mas mabilis mag-load si Gumi dito sa first app. Na second app naman. Ayun, nangunguna pa rin si Gumi. Okay, so sa third app, gaming app, ayun, so nangunguna si Gumi. So guys, makikita dyan na mas dominant, no? Mas mabilis si GOME U7 mag-load ng app than kay Leagoo M13. Now that we're done testing their speed, let's go directly sa kanilang camera performance. Si Leagoo M13 guys is meron siyang dual rear camera. Sa first shooter ni Leagoo M13 is meron siyang 8 megapixel and the secondary is 2 megapixel. And now si GOME U7 naman is isa lang yung rear cam niya at it is 13 megapixel. And nasa kanilang front cameras naman, si Leagoo M13 is meron siyang 5 MP while si GOME U7 is meron siyang 13 MP. So sa performance ng cameras nila guys, makikita niyo dyan na mas bet ko yung performance ni GOME U7 sa front cam, mas maliwanag. Ayan, and para sa akin yung quality, mas okay yung quality sa kanya kaysa kay Leagoo M13. Even sa rear cam guys, makikita nyo dyan, nangingibabaw pa rin talaga yung performance ng camera ni GOME U7 kaysa kay Leagoo M13. Tapos na tayong mag-test and mag-compare na kanilang specification, cameras, even sa kanilang speed and all, batteries and heating. Now, itetest naman natin sila sa gaming. Okay, so makikita nyo dyan guys, sa gaming performance, pareho naman silang playable, no? Pero mas maganda, mas bet namin laruin si GOME U7 kasi sa screen resolution niya, no? Mas maganda kasi yung graphic quality ng game, mas na-enjoy mo din yung screen. Although, mas malaki nga yung display ni Leagoo M13, pero mas ma-enjoy mo yung screen GOME U7 kasi nga, yung graphic quality talaga guys, maganda. And now, finally, we're done, no? Tapos na tayo sa gaming. Now, punta tayo sa aking final verdict. Guys, sa price-wise naman, actually pareho naman silang mura eh. Actually, konti nga lang yung difference nila. Kasi, eto si GOME U7, nagkakahalaga lang to ng 4,699. While si Leagoo M13 is 4,899. Pero nag-depreciate na kasi yung price ni Leagoo M13 ngayon. 4,399 na lang siya. Pagdating naman kasi sa performance specification, obvious naman kasi na makikita nyo talagang panalo si GOME U7. Screen resolution ito ni GOME U7, mas bet ko. Sa camera, panalo siya. Mas maganda yung camera niya, mas lighten, mas clear kumpara kay Leagoo M13. Sa gaming, panalo din sa speed, panalo si GOME U7, no? Importante kasi sa atin yung speed, lalo na sa gaming din, sa graphic quality and camera. Yun naman talaga yung isa sa pinakamahalaga pagdating sa smartphone. So, ayun, para sa akin in general, panalo si GOME U7 than kay Leagoo M13. It's actually a good fight naman kasi nga hindi masyadong malayo yung prices nila. Sila lang yung nagkahalaga ng 4,000 plus na smartphone na magaganda na kasi may fingerprint scanner na. So, feel free to share yours inside the comment section kung saan sa kanila yung bet nyo, kung saan sa kanila mas nakukuha yung attention nyo. So, para sa akin, ito si GOME U7 ang panalo. So, that's it guys. I hope you guys enjoyed. Don't forget to leave a thumbs up. Comment nyo below kung anong mga gusto nyo i-comment and share this video to your friends, okay? Subscribe din kayo kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa channel ko. And don't forget guys to follow my social media accounts. I am Liz Gatiza for my Instagram, Liz Tech for my Facebook page, and Liz Gatiza for my Twitter. See you there in my social media accounts as well. And follow na din yung isa kong channel, Liz Vlog channel. Sa mga nagpa-shoutout guys, shoutout ko si John Frances Dotarot. Hi! Thank you so much for watching. Yan, shoutout ko din si Roville Batuon. Hi, Roville! Wendell Recla. Hi, Wendell! Lorraine Gregorio. Hi, Lorraine! Thank you so much for watching. And si Reggie Diocampo. Thank you so much all for watching this video. See you again till my next reviews. Bye!